balik sa pagpupunang mama. Bidali ka mga dirita. Risaling ka ng suwata. Grave po ang matitita. Cintiman sa lakay. Jangan suko na puro pagi. Ikaluwa niya dyan. Di kurus ko lang luha. Ako mo kayo puro pagi. Pera niya ko ikanima. Bakit mo persuya? Katayan niya kayo na gagawin mo kayo. Ang liit ko ay namarunan ko kayo. Yan sali. Don po mo lagi. Kasi hindi kayo. Rekan na yung wala mamayo. At tulog ko hindi. Na mamayo.